Dapat alerto ka, Daryl. Ang dami pa namang tao tuwing gantong oras. Kailangan mo nang aralin yung pagsakay sa tren kasi senior high ka na. Sige, itap mo na yung card mo. Alam ko naman to, Ate Daniela. Parati akong sinasama ni Mama at Papa pag nandito sila sa Manila. Madalas kami sumakay ng tren. Eh bakit pagdating natin dito para kang ignorante? Loh, grabe naman sa ignorante, ate. Basta alam ko na to. Bakit pa kasi tayo mag-aaral dito sa Manila? Sana doon na lang tayo sa probinsya nag-senior high. Eh kasi, dito na si Papa nakadestino. Iniisa-isa niya tayong dalhin dito sa Manila. Ngayon, buo na tayo. Tsaka maganda yung school natin dito. Noong una medyo ayoko rin dito. Pero habang tumatagal, mas nagagandahan na ako. Marami ka rin magiging kaibigan. Okay lang naman ako kahit walang mga kaibigan. Basta walang bully, okay yun. Sa bagay. Ay teka, doon tayo maghintay. Pila na tayo doon. Hoy! Bakit ka sumingit? Hindi mo ba nakita na nakapila kami? Hoy, bingi ka ba? Aba, Ate, tama na. Kita mong may suot na earphone sa tenga eh. nakakabwisit. Hoy! Huwag kang nga sumingit. Ano? Ay, maang-maangan. Huwag kang ano dyan. Sumingit ka. Doon ka sa likod. Hindi ako sumingit. Sabay lang tayong pumila dito. Ah, nangangatwirang ka pa. Hindi ako nakakatwira, no? Nagsasabi lang ako ng totoo. Bakit naman ako sisingit? Walang modo to nang aaway ng babae. Hindi kita inaaway. Nagpapaliwanag lang ako. Sa ating dalawa, ikaw yung walang modo. Nakita mong suot ko earphones ko tapos tinanggal mo. Ate, tama na. Nakakahiya. Tinitignan na kayo ng mga tao. Baka may kumuha pa ng video tapos i-upload. Mabash pa kayo. Eh siya naman na may kasalanan. Siya dapat ang ibash, no? Excuse me? Nananahimik ako rito, no? Ikaw tong lumapit na parang naghahanap ng away. Pero sa ikitatahimik ng kulot mong bangs, doon na lang ako sa likod. Bastos! Ate, awat na. Tama naman yung lalaki. Kulot naman yung bangs mo. Nakakainis! Dear Love, ako si Daniela. Senior high student ako nung mangyari tong kwento ko. Sobrang bad trip ko dun sa lalaking sumingit. Nakita ng kapatid ko ID niya. Ronald pa lang pangalan ng antipati kong yun. Matangkad siya, moreno, matangos ang ilong, at kung pumorma, parang pang K-drama lead actor. Napansin ng kapatid ko na panay raw ang tingin ko kay Ronald. Pero depensa ko, hindi dahil type ko siya. Gusto ko lang kabisaduhin yung mukha niya para pag nagkasalubong ulit kami, handa ako. Magkaiba naman kami ng school kaya inisip kong malabong magkita pa kami. Kaso, pareho pala kaming regular na sumasakay ng tren. Teka, ikaw yung supladong sumisingit ah. Ikaw yung talakera na may kasamang toddler, di ba? Hoy! Hindi toddler yung kapatid ko. Medyo maliit lang siya pero 18 years old na yon. Ikaw, bully ka talaga. Wala akong panahon makipag-usap sa'yo. Nakakainis ka! Ganyan ka ba talaga sa mga babae, ha? Hindi. Mabait ako sa mga babae. Eh, babae ako. Bakit ang gaspang na ugali mo sa akin? Babae ka pala? Sorry ah. Kala ko lalaki ka eh. Wow! Akala mo. Nasaan na yung kulot mong bangs? Nangiinis ka ba talaga? Bulag lang, ganon, ha? Wala na akong bangs. Kita mong straight na tong hair ko, eh. Nagtatanong ka pa. Sayang. Bagay sa'yo yun. Pwede ba? Huwag mo nga ako asarin. Sinisira mo araw ko, eh. Teka, ba't ang hilig mo mga away? Bagot ka? Hoy! Ikaw ang nangaaway sa akin. Ewan ko ba bakit ba kita kinakausap? Wala ka namang kwenta. Aray naman sa walang kwenta. Kita mo, naka-school uniform ako. May kwenta ako kasi papasok ako. Di ako nagbubulakbol. Malay ko ba kung nag-uniform ka lang pero sa computeran ka naman pala talaga pupunta. Hindi ko pa rin nakakalimutan yung pag-aangas mo sa akin ha, nung sumingit ka sa pila. Hindi ko talaga intensyon na sumingit nun. Hindi kita nakita eh. Rush hour nun kaya maraming tao, nagmamadali lahat. Tapos nagulat ako kasi hinablot mo yung wire ng earphones ko. Akala ko magnanakaw ka. Ay wow, so ngayon naman mukha kang snatcher. Ano yun? I-snatchan ka sa loob pa talaga ng train station? Akala ko nga, okay? Sorry na. Tanggapin mo na yung sorry ko. Para dito yung nakikita tayo dito. Susungitan mo ako ng ganyan. Okay, apology accepted. Ngumiti ka naman. Para naman ma-feel ko talaga na okay ka na. Yung talagang wala ka ng sama ng loob. Niloloko mo ba ako ha?
Ngingiti lang naman eh. Di mo kaya? Bahala ka dyan. Nakakatanda yung parating galit. Ewan ko sa'yo. Uy, mukhang ngingiti na siya oh. Baliw. Ayan oh. Ang ganda mo pag tumatawa ka. Ako pala si Ronald. Ikaw? Kailangan mo pa talagang malaman pangalan ko? Siyempre naman. Anong gusto mo? Bangs ang itawag ko sa'yo? Okay, Daniela. Okay, sige. Simulan natin ng maayos to. Hi, Daniela. Okay. Di mo ba nakikita yung kamay ko? Nakikita. Eh di kamayan mo ako para maayos tong introduction natin. Ay. Nice to meet you. Nice to meet you too. Nawala lahat ng inis ko kay Ronald. Ilang beses kami nagkasabay sa train station at nang magsabay kami kasama ang kapatid kong si Daryl, nagsorry rin siya dito sa pagtawag niya sa kanya ng toddler. Natutuwa ako na marunong siyang umako sa mga mali niya. Naging magkaibigan kami ni Ronald hanggang sa dumating yung araw na niligawan na niya ako. Bakit mo ba ako dinala dito sa park? Eh kasi gusto kitang i-date. May dala akong cards. Tsaka pag pagod na tayo, may train agad na malapit para makauwi tayo. Maganda dito. Sure ako na magugustuhan mo. Sa bagay, ang dami nga lang tao. Siyempre, linggo eh. Pero kahit na maraming tao, ikaw lang nakikita nitong mga mata ko. Binola mo na naman ako. Di ba kailangan mo ng video para dun sa history subject mo? Dito mo na gawin. Mag-video ka lang, samahan kita. Ako na rin ang bahala sa pagkain natin mamaya. Biniro nga ako ni tatay kanina eh. Sabi niya, pag nakapagtapos na raw ako at may trabaho na ako, mas magiging maganda na raw ang budget ko para sa date natin. Eh, sa ngayon, senior high budget pa lang muna tayo ah. Nakakatawa ka. Huwag mo kong alalahanin. Basta kasama kita, masaya na ako ron. Alam mo, naisip ko kanina, ang gusto lang talagang sabihin ni tatay, dapat magsikap ako sa pag-aaral para maging maayos ang buhay ko. Yung tipong kakayanin kong bilhin yung mga bagay na gusto natin. Hindi na kailangan tinan yung presyo. Tama talaga tatay mo ron. Kailangan talaga galingan para makapagtapos ng pag-aaral. May nakapagsabi sa akin na nakakakabaraw sa college. Talaga? Paano nakakakaba? Kasi mas mahirap na raw. Ano palang gusto mong kunin na course? Gusto ko maging nurse. Nasa ospital, nanggagamot. Gusto kong tumulong sa doktor. Eh, bakit di nalang doktor? Mukhang hindi ko nakakayanin yun. Ang mahal eh. Pero mahalin natin, di ba? Ikaw ba? Anong gusto mo? Maging seaman. Malaki ang pera pag nakapagbarko ka na abroad. Yung mga cargo ship, madali akong yayaman doon. Malay mo, pag mayaman na ako na magpapaaral sa'yo ng doktor. Talaga lang ha? Oo naman, bakit hindi? Gusto ko maging maganda ang buhay natin, tsaka buhay ng mga magiging anak natin. Napaka-advance mo namang mag-isip. Malayo pa nun. Siguro, ganito lang talaga ako. Gusto ko maging maayos ang lahat. Tsaka nagsusumikap naman ako sa pag-aaral eh. Matutupad ko yan. Matutupad natin ang mga pangarap natin, Daniela. Sana nga. Hindi tayo pababayaan ng Diyos. Sabi nga ni nanay, kailangan lang natin magdasal. Naniniwala akong naririnig ng Diyos ang prayers natin. Tama. Totoo talaga ang power ng prayer. Kasi pinagdasal ko na maging tayo eh. Wait, di nga. Oo nga. Kaya ito, kita mo? Magkasama tayong nangangarap ngayon. Sana hindi ka magbago sa akin. Bakit naman ako magbabago sa'yo? Ang bait mo nga eh. Natatawa pa rin ako pag binabalikan ko yung una natin pagkikita sa train station. Yung sumingit ka? Yan ka na naman eh. Pero sa ating dalawa, ikaw talaga yung mas sumingit. Ha? Paano nga ako? Eh kasi, sumingit ka sa puso ko. Ang corny mo, nakakainis. Naging matatag ang relasyon namin ni Ronald hanggang sa tumuntong kami ng college. Nagdesisyon kami mag-aral sa parehong school. Legal din kami sa parents namin. Siyempre maingat kaming dalawa. Ayaw naming sirain ang tiwala ng mga magulang namin. Gusto namin makapagtapos muna talaga ng pag-aaral kasi alam namin na yun yung makapagbibigay sa amin ng mas magandang buhay. Isang araw, nagyaya si Ronald na manood ng sine. Isama ko raw si Daryl. Excited yung kapatid ko na kasama siya na manood ng sine.
Hintayin na lang natin si Ronald. Sabi niya malapit naman na raw siya. Sabay-sabay na tayong pumasok sa mall. Tara, dito na muna tayo sa gilid. Sige. Tanong lang ate. Talagang si Ronald na ba gusto mong mapangasawa? Oo naman, siya na talaga. Ang galing, no? Sinungitan mo siya noon sa train station. Tapos ngayon, mahal mo na. Ay! Uy, tumigil ka nga. Tapos may pa-date-date pang nood ng sine. Ang ganda talaga ng ate ko. Siyempre. Alam mo yan. Kaya matuto kang gumalang. Gusto ko talaga si Ronald para sa'yo, ate. Ginaya ko nga yung supla-supladuhan style niya eh. Ayun, sobrang effective. Anong effective? Teka, may girlfriend ka na? Hoy, sino yan? Tsaka bakit ngayon mo nang sinasabi? Makikilala mo mamaya, ate. Bakit? Niyaya mo ba siya manood ng sine? Oo, double date tayo. Sige, pakilala mo yung GF mo sa akin mamaya. Sure ka bang magugustuhan ko yan? Siyempre naman, mahusay kaya ako mamili. Mabait siya at sobrang ganda. Magkasing ganda kayo, ate. Nako, nambola ka pa. Kaklase mo ba siya? Hindi, ate. Magkaiba kami ng section. Okay na rin yung di kami lagi nagkikita sa klase. Baka kasi magsawa siya kagad eh. Kung mahal ka talaga nun, di magsasawa sa'yo yun. Mukhang hindi pa naman siya nagsasawa. Paano siya magsasawa? Ang gandang lalaki kaya ng kapatid ko. Ang sarap lamutakin Ate! ng magandang mukha na yan. Baka naman mabago yung arrangement ng mukha ko niyan. Excited na akong makilala siya mamaya. Uy! Bakit? Naku! Anong nangyari? Bakit sila nagkakagulo? May naaksidente ata, ate. May naaksidente? Saan? Doon sa kabilang gilid ng mall. Gusto mo tignan natin? Ayoko, dito na lang tayo. Baka mamaya biglang dumating si Ronald, magkasalisi pa tayo. Ikaw, tingnan mo kung gusto mo. Sandali, silipin ko lang. Bumalik ka agad ha. Oo, ate. Nasaan na kaya si Ronald? Tawagan ko na nga. Ate! Ate! Oh, Daryl! Bakit? Dear Love, humahangos ang kapatid ko at sumisigaw palapit sa akin. Si Ronald yung nasagasaan ng isang SUV. Di kalayuan kung saan kami nakatayo ni Daryl. Hindi lahat ng taong dumarating sa buhay natin ay mananatili hanggang sa huli. Masakit mang tanggapin, may mga biyahe talagang hindi natin kayang kontrolin. 4th year nursing student ako ngayon. Naisip ko na ituloy ko na maging doktor kasi yun ang gusto niya para sa akin. Nawala man si Ronald, sa puso ko, mananatili lahat ng alaala ng mga pinagsamahan namin. Metro's #1 Love Radio. Basic!